Hello everyone, welcome to Paul Dreams Kitchen. So today's video, we're going to cook a simple and easy pork chow fan or pork fried rice. So ayan, let's start cooking. And here are the ingredients: pork luncheon meat, 1 egg, baby bok choy, or kung may pechay sa atin, pwede natin magamit. Spice pork cubes, so ginamit ko yung can na ng spice pork cubes. So pwede tayong yung mga leftover pork natin sa refrigerator, pwede natin yung mga leftover adobo natin, pwede yan. And rice, ayan. And we also have chili oil and soy sauce. So nag-add din ako dito ng sugar. So makikita niyo yung ay hinalo ko na yung egg sa rice. So ayan, i-mix ko na siya sa rice. So after nyo ma-mix yung egg sa rice, i-set aside muna natin siya. After natin mahalo yan, so hiwain muna natin ang baby bok choy ng maliliit. Ayan, hiniwa ko yan ng mga maliliit na hiwa ang baby bok choy para pag-mix natin sa ating pork fried rice. So now, let's start cooking. So, heat the wok or pan. Ayan, painitin muna natin yung kawali natin. So, kailangan medyo mainit na siya bago natin ilagay ang oil para hindi maninikit yung ating mga ilalagay. So, ayan. So, spread out muna natin yung oil sa kawali. Ayan, para makover lahat ng oil yung kawali natin. So, unahin natin iprito yung pork luncheon meat. So, ipiprito ko muna yan. Then, isa-set aside muna natin. Yan. Kailangan kasi natin maprito yan para mabilis na lang yung ating paghalo-halo ng mga ingredients mamaya. So, ayan. Once na luto na yung pork luncheon meat natin, set aside muna natin. And then, we start na ilagay ang rice natin na mix natin ng egg and rice. Ayan.
after na ma-mix na yung egg and maluto na siya sa rice, so we will start putting the spiced pork cubes. So, ayan. I-mix lang natin siya. So, ayan. Halu-haluin lang natin siya para mag-spread out yung pork na nilagay natin. So, natin ma-mix yung spiced pork cubes. So, isunod na natin yung pinarito nating pork luncheon meat. So, itataas ko na yung apoy or lalakasan ko na yung apoy para ano siya, para hindi matanggal yung moisture. Kasi pag mahina daw, sabi ng aking bossing, so, magiging dry yung inyong fried rice. So, kailangan high fire. And then, ayan, inilagay ko na yung baby bok choy. Ayan. So, i-mix lang natin yan hanggang sa maluto na siya. So, may i-add pa tayo dyan. And now, we can put the chili oil. Then, mix nyo lang and then tantuhin nyo. Depende sa inyo kung gusto nyo mas maanghang. So, depende na sa inyo yung paglalagay kung gaano karami. And then, ang sunod, nilagyan ko siya ng sugar. Maybe half teaspoon of sugar para meron lang siyang konting tamis. Ayan. And then, lalagyan na rin natin siya ng soy sauce. Ayan. 1.5 tablespoon of soy sauce. And, depende na rin sa inyo kung ang panlasa nyo is medyo maalat or matabang. So, nasa sa inyo na kung mag-a-add pa kayo ng kuonte. So, nilagyan ko pa uli yan ng chili oil kasi mas gusto ng kakain is yung medyo may anghang siya. So, ayan. So, ayan, haluin lang natin siya. And then, mga 5 minutes, ayan, nang ma-absorb nyo yung mga seasoning na nilagay natin. And 5 minutes, high fire, luto na siya. Okay na siya. So, ayan. Ito na po ang ating pork chow fan or pork fried rice. Hope you like this recipe. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa akin channel, please click nyo lang po yung subscribe button dyan sa baba and the notification bell para lagi kayong updated. And hope you like this video. Thank you for watching.